Guys, so maglilitsyon po tayo ngayon. Yan. So ito na po yung baboy na ano na po natin siya, na patay na. So yan. So next step after natin patay, or sabihin natin after natin ready yung baboy, then lilinisan na natin siya. Mana betul? Mana dijenguk? Dijenguk.
Tingnan sabay ko lang sa diri ko. Thank you mo. Yan. Yan yung nagatanggal ko sa mga salit pag natanggal na. Oy. Dako-dako. Mahulukan sa dako. Mahulukan sa. Sini.